Oh, dami tubig na wasa oh. Magpupusa ka rin na si pagpusa din ito na. Ibidyon tayo ikaw. Tara kayo wala ng tubig perme, pagkakita namin tubig na nagawas, pusa kami. Kain kita yan. Din ha. Between bye-bye 1 and bye-bye 2. Wala naman una din Karalawan TV. Hindi ka daw. Boy. Hindi ka gad nagbibideo ak. Parang nagalaw na ito. Tigak. Ano, tapos ka na? Free water from water district. Quantity fire hydrant 8 karan sunog. Inabren siguro dito. Para na ibalik. Nabangal siguro naklaghan kuan. Naklaghan pinunot nga silt. Oh, di ba malinis ito si K? Oh, sponsored by. Ayan o. Ha? Ano, ang kaya gusto ko. Naikil. Ah, dito. Din hinahira. Hilira ko na. Ha? Karang battery. Waray guma. Dito ilarom. Waray mga rubber. Ito waterproof mga
Di ba malinis na Diasike? Oh, sponsored by Water District.